kaso babayaran yan 30 pesos. Napakadulas. Ayun. Ice Corona. Basag. Anong basag, mer? What's up? Usan ang lakas. So galing tayo ng Lawigen, kaya pa Nueva Vizcaya. Paket tayo. Karning baka. Coffee Barako. I am tingiwan. Ayan mga kaibigan, nandito na tayo sa kasama natin. Daan pa tayo dyan. Alright, what's up mga kaibigan? So, pupunta tayo ngayon sa Pianza sa isang kasalan. Na-invite tayo sa kaibigan. So, doon tayo pupunta. Dadaan tayo dito sa Barangay Pianza, sa Nicolas, Pangasinan. Okay? So, abangan ninyo. Sundan ninyo hanggang sa dulo ng video na ito. Makikita nyo yung ganda ng lugar na pupuntahan natin. At syempre, gamit natin itong Honda XRM 125 Fi. Dahil nandun yung mga kasama natin, naka-Badja at dalawang SYM Bonus X. Tapos may darating pa, naka-SYM din, Bonus X 110. Then yung isa naka Honda 110, 125. Naka Honda 125. Hinihintay natin. So pupunta tayo doon. Sundan nyo. Abangan ninyo mga kaibigan. At shoutout sa inyong lahat. At makikita nyo yung kultura. Pakita ko sa inyo. Then yung mga daan na madadaanan natin, and gamit natin itong ating Honda XRM 125 Fi. So yun na yung kasama natin, naka Smash pala 125, may karga din isa. Then yung isa naka ito SYM Bonus X 110. Tama, biyahe lang. So yan, biyahe tayo. Ayun yung isang kasama natin, naka SYM Suzuki Smash pala, sorry. So yan, ayun. Tumbagad, karating lang tumbagad. Pagpasensyahan nyo lang, no, cellphone lang tong gamit ko. Ayan, hindi napapansin nyo yan. Cellphone lang yung gamit ko. At medyo mahirapan tayo magalaw, walang tagahawak. Mag-isa ko lang, ako nang hahawak, ako na rin ang magbibideo. Tingnan nyo yung weapon, tumawid, kinaya, napakalalim. So yun lang naman, no, update ko kayo sa mga susunod nating kabanata sa biyahe natin. Ayan, umpisa na natin yung biyahe. Ayan. And shout out sa mga bashers. Huwag nyo na i-bash yung video ko, kaibigan. Wala pa akong GoPro eh. Kaya pahirapan lang muna sa hawak. Ayan. Paakyat. So ngayon, pag di na talaga kakayanin, siyempre, pero sa tingin ko hindi tayo ganong mahirapan kasi wala akong sakay eh. So mga bangin yan sa baba. Ayan. Bungad pa lang naman ito, malayo pa tayo, napakalayo pa ng biyahe natin. Kaya so dadaan tayo dyan sa baba hanggang doon, napakalayo pa. Ipapasyal ko kayo sa napakagandang mga tanawin. Ayan mga kaibigan. Ayan, pababa kasi yan eh. So kailangan ko na dyan dalawang kamay oh. Napakababa nyan, papunta yan doon sa baba, napakalalim pa. Andun yung kabila oh, yun oh, daan yan. Okay? Ayan mga kaibigan, doon tayo galing kanina. Part pa ito ng San Nicolas. Siya muna dati tinatawid namin to, may tulay silang ginawa dyan. Ngayon wala na, so babayaran yan 30 pesos. Dalawang motor. Ayan, nandun na yung motor. Shout out. Alright, fun bike, epak. Makakasama ko yan, mga kasama. Ayun, nandun na sila. Babalik na naman yan, then sasakay din kami. Ayan, mga kasama natin. Yan yung mga motor, akit yun doon sa Kayapa, makikikasal. Makibakaw. Alright, it's our turn.
Hilain na tayo. After this, babayad na tayo 30 pesos. Tawid tubig. Nakasapatos ako eh. Ayan o. Pero ayaw ko magtanggal. Update ko na lang kayo kung anong mangyayari sa akin hanggang doon sa dulo. So ayan, tagumpay tayo mga kaibigan. Mga ano yan, 30 meters ang haba. Alright, tuyo. Kabila, tuyo. Okay, tagumpay tayo. Ilog Gaming. Ayan mga kaibigan. Tanggal sapatos. Yung iba, bumagsak na. Basa na yung sapatos. Sa atin, buhay pa. Yung kabila, buhay pa. Tapos, tatawid tayo dyan. Tingnan natin kung makasurvive tayo ulit. Ano? Ayun o. Yan yung tinawid natin. Alright. Buhay pa rin yung sapatos. Buhay pa rin yung kabila. Walang nabasa. Maganda ng XRM talaga kasi malawak yung manibela. Hindi ka mahirapan mag-drive sa mga rough road. Oh! Yan, makakilala natin yon, taga Bangar, Lawigan, kaya pa nagaguskan. Igurot na kaibigan natin. Yan mga kamoto, ito yung dinadaanan natin. Ang ganda. Pasensya na talaga kayo mga kaibigan kasi talagang napakagalaw. I hope na na-appreciate nyo pa rin yung ganda ng nature. Bale pag nagka GoPro tayo, kahit yung Hero 4 Silver lang, ay mabibigyan ko kayo ng mas magandang videos about sa yan. Ganda dito mga kaibigan, yung ganda. Pwedeng dumaan dito, lusot ng Baguio City sa Itugon Benguet. 1 hour na kami nagmumotor, puro ganito yung daan. Kung kami pupunta, yung bundok na yon, kaya dyan pa Mount Ugo. Yun yung mga dinadaanan namin. Hindi ako makapag-video dyan na isang kamay lang kasi delikado. Ayan. Ayan o. Alright. Hanggang sa pag-uwi ko bukas, 1 episode lang to. Dire-diretso na video. You know, ganda ng tubig. Nakikita nyo ba yun? Pababa na ito mga kamoto. 1 tayo. Doon tayo pupunta sa kabila. Connected by a hanging bridge. Alright. So na isang kasama natin. Ganda oh. So doon tayo pupunta, dadaan tayo dyan. 1 motorcycle at a time. Hindi pwedeng sabay-sabay, baka bibigay yung hanging bridge. Kaya tatawid na. Ayun oh. Mga kaibigan, siguro estimation ko 4 na whole court yung haba ng hanging bridge. Yun, aakyat tayo doon, napakataas na. Ilang degrees yung aakyat yan. Ayan, mahangin. Pasensya na sa audio natin. Walang 1 metro ang luwang niya. Ang ganda mga kamotor PH. Yan o. Doon tayo pupunta. Then aakyat doon yung mount na yan, Mount Ugo. Oh, grabe, tingnan nyo. Sayad. Pero siyempre diskartehan lang natin. Naipagawa na itong hanging bridge na ito. Last time na dumaan kami dito ay hirap na hirap kami dumaan. Masayaw. Ngayon napagawa na. Ang nagpagawa na ito LGU Kayapan Nueva Vizcaya. Hindi ito pinagawa ng Pangasinan. Pinagawa ito ng Vizcaya. Alright. Peace sa mga viewers natin na magpabash dyan. Siyempre nag-iingat naman tayo. Kaya lang, for the sake na makapag vlog lang ako, saka may pakita ko sa inyo yung tunay na pagmumotor dito. Single hand lang yung gamit. Huwag nyo lang akong i-bash. Mag-enjoy na lang kayo mga kaibigan. So andito na tayo sa isa pang hanging bridge na naman na mahaba. 1 at a time. Hindi pwedeng sabay kasi delikado. Yan. 1 at a time, sweet Jesus. Ayan o. So church yun ng Baptist. Yung nakikita nyo yung yero na yan. Yan. Church yan ng Baptist. Bangar, Lawigan, Kayapan, Nueva Vizcaya, under the leadership of Pastor Linster Bangit. Bangar Fundamental Baptist Church. Yan.
kasama natin sa taas, tatawid na sila. Yung sa atin, tatawid dito tayo mamaya. O, pandisal kayo dyan mga kamoto. Please, pasupport na rin mga kaibigan doon sa ano, sa channel natin, Travel Master PH. Ayun oh. Oh, yun, daming, alam niyo na yung mga puti dyan sa taas, mga baka yan. Yung dami. Mount Ogo, Kayapan, Nueva Vizcaya. Woo, ganda. Di mo naman. Ganda mga kaibigan. Ganda talaga oh. Ganda ng barrier oh. Pag natumba ka, pwede pang sandalan oh. Ang tanong, Pag nalaglag ka sa bangin. Malayo na siya nun. Next day na. Sige na Bin. Nakita mo kanina? Tataka yung mga tao dito kasi naka-helmet kami. Pero yung mga taga rito kasi nagmumotor sila, wala ng helmet. Mga expert na sila eh. Yan yung daily driving routine. Yung daan nila ganyan. Alright, bibira na naman. Ayun na nga, tumawid na sila. Ako naman. So kung kanina ay 4 na ano, whole court, ito naman mga 2.5 lang ito. Ayan mga kaibigan, nadaanan na natin yung church. Tapos ngayon ay we are entering na legally dito sa sakop na po ng Kayapan, Nueva Vizcaya. So every time na dumadaan ka dito, may mga nakabukas then or nakasarado. Then pag nadaanan mo, sasara mo yan kasi may mga baka kasi dyan, makakawala. Sige. Alright, ayan yung barangay hall, Lawigan, Kayapa, Nueva Vizcaya. Ayan. Alright, doon tayo sa taas. Ito yung kasama natin. On the go na sila. May ginagawa na kasi dyan kasi salubungan na yung daan. From Itugon, Benguet, tapos sakop ng Kayapa, Nueva Vizcaya, diretso sa Nicolas. Kaya pag sa Nicolas to Baguio na sa susunod na dekada ay malapit na lang. Okay? Tara, silipin natin yung ano, silipin natin yung daan na siniwanin. Ayan. Hello po. Ayan, binabakbo na yan. So yan mga kaibigan, dinilim na tayo mga kamoto. So galing tayo ng Lawigan, paket tayo dito, papunta tayo uling. Tayo pa tayo, nasa gitna pa lang tayo. Papunta kaming Mount Ogo. Siguro babaybayin na namin naman dilim. Sige na. Muna na ako. Magbibideo ako, nagbublog ako eh. Yan, napakataas. Ito yung pinakamagandang part. Yan o. Pagkata nito mga kaibigan, yan. Yan tayo. Medyo dilikat. Oh yeah. Tingmatin mo lang, naglag pero lalim. Dying hard. You know. Yan, kasama natin. On the way, paakyat. Mga naka-SYM, shout out. SYM. Ayan, lakas ng hangin. Ayan mga ka-Moto Master PH. Kung nakikita nyo yung liwanag na yan, Felix Mine yan. Bukas makikita nyo yan sa mga susunod na clip ng video natin. Ayan, yun. Sakop na yan ng Benguet. Ayan, Itugon yan. Ito naman yung Felix Mine nasa baba. Then yun, kung nakikita nyo yung parang mga kumikislap doon, yan na yung part ng Baguio. Yan na yan, ano mga kaibigan. Okay, hindi pa naman exactly Baguio City yan, pero part na yan doon hanggang sa Benguet na yan. Then, ayan, nauna na yung mga kasama natin. Sa mga susunod pa, papakita ko sa inyo mga magagandang views. Napakataas ito mga kaibigan, ang ganda nito pero ang dilim na. Napakadilim. Nabutang kami. Nasa 3/4 pa lang kami mga kaibigan. Puro bundok itong dinadaanan namin. Masikip na daan. Yan, yung dalawang kasama. Hindi naman na nakasunod, ay 3 pala. 6 kaming motor eh. Ano kayo nangyari? Wala na. Napakatahimik dito. Cricket sound lang maririnig. Ayan mga kaibigan, inulan kami, napakaputik pa. Mer, mauna ka Mer. Dudulas kami. Ayan yung daan namin no. Napakadulas.
putik, yan o. Ayun, nadali. Nadali. Kasama namin. Ewan ko anong nangyari dun sa check natin sa baba. Baba muna ako. Guys, corona. Basag. Anong basag, Mer? Plug. Ganun tunog eh. Tingnan. What? Wala. Daw sarap yun. Oh, yung mga kaibigan, itong inabot namin, inulan kami. Ulan. Tapos, wala. Napakadulas pa. Pero masaya naman. Wala pang Hindi na bali yung ano, Mer? Flasher. Headlight mo, headlight. Basag headlight? Napakatong buwan na tulong pumunta kami ng buntog eh. Ito ko lang i-share to. Grabing dulas. Talagang yung sapatos ko, ginong namin. Ilang beses na kayong nagsimplangan, mga kasamahan. Pero tuloy pa rin. Ayan o. Grabe. Pag ang hirap dito, pababa. Kasi lagi kami nadudulas. Pag packet naman, puro tulak. Wala nang kwenta yung ano namin. Gulong. Napakadulas. Kulang lupa. Basa. So yan. Oh, bira na kayo. Hahanapin pa namin yung ano. Yung sityo ng kasal. Yung may kakasal. Yun o. Pababa yan. Nagang napakadulas. Pero undago pa rin. Nagsarim natin. Bira pa na bira. Dito ko kanina sumimplang to eh. Shout out. Simplangan. Ayan mga ka-Moto PH. Dito na kami sa tuktok sa taas na ito eh. Ayan o, sobrang lakas ng hangin dito. Tapos basang-basa kami, basang-basa ako. Yan, nakaubad na nga ako mga ka-moto. Nakaubad na, sobrang lamig. Mga kasama. Basang-basa oh. Ebon mo dyan. Putik, Ikaw basa. na yabam. Pulang putik. Nahanap pa namin yung kasama namin. Mali pa yung napuntahan namin. Yan o. Ayan mga kaibigan, nandito na kami. May mga bahay dito. Okay pala yung bahay dito. Pero grabe ang lamig. Ayan mga bro. Sa tartoy, naglamig. Samsam niya mo lang ya. Mga ano. Tingnan mo yung hininga ko. Kita nyo? Sa lamig. Ikaw nga bin. Bin, hininga mo nga. Yeah. Ayan mga kaibigan, katatapos lang namin kumain. Coffee. Yeah, Coffee guys. panlaban sa lamig. Yeah. Ang walang kamatayang coffee. Ganun yan. Tignan mo mga itsura ng mga kasama. Mga kasamahan. Brother June. Brother June. Ayun, balot. Ang hira ng balot. Shout out sa'yo, balot. Boy balot. Ayan mga kamoto PH. Grabing karanasan to. May nagpatulog sa amin. Salamat talaga sa kanila. Ang bait. Yan, thank you so much. Shout out Ulaw family for accommodating us. Thank you for your hospitable attitude, hospitality. Thank you for being hospitality. Shout out sa chicken grower. Alright, basang-basa yung mga gamit namin. Hindi na kami umattend doon sa program ng kasal kasi grabe, nilamig kami lahat. Ito, pinahiram kami ng pantalon. Yan, nakairam din yung isa. Shout out sa may-ari. Yung kumuna, nagkapat. Yung isa, nakatalokbog na. Sige. Lamig sobra, mga kaibigan, sobrang lamig. Pero, on the go pa rin. Good night. Mga kaibigan, diyan kami natulog. Yan
Yan pala yung tinulugan namin. Yan si Uncle. Uncle, yan yung nagpatulog sa amin, si Uncle. Here we are. Yeah. Pinahiram kami. Kaya niram po lahat to. Lahat. Pati jacket. Ayun. Nakita ka na. Oo, nakita na yung dinaanan. Yung dinaanan namin kagabi sa baba. Yan. Woo! Ayan, may mga kape pala dito mga kaibigan Right, kape yan. Kape. Ayan, plantation pala ng kape dito. Niluluto na nila yung baka. Katay sila ng baka mga kaibigan. Ayan, nagkakatay yung mga kaibigan natin. Coffee Barako. Ayan asukal pula. Ayun sarap niyan, sarap. Kaya kulang bunga siya, this is sele. Alright. Ayan mga ka-moto master. Kakain tayo ng tinatawag nilang IMT ngiwat. Yung suka. Yung suka. Ano ba nagnagdata niya? IMT ngiwat. Nagnakamjambok lang. Oo, dyan. Hindi mo nakapatubig niya. Dira. Pag namin nakagawa. Patingin nga ini. May tapang. At mo man napatay sabaw. Ore sabaw. Karning baka. Sarap ng aroma. Tunay na kultura. Ang mga kababayan natin. Taga anong barangay na to? Kabingo. Tinungdan kaya pa. May babis kaya. Yan, kinukuha nila yung panibagong karne. Maluto. Lutong-luto yan mga kaibigan. Pipila na tayo sa pagkain. Okay na po yan. Thank you. Karne. Madim dito. Madim. Abo na garo. Taalak. Manawan. Yan yung pagkain natin. Warm natin. Ang sarap. Lemon. Yun. And mga kaibigan, tapos na yung picture taking, tapos na yung kainan. Tapos we are preparing now to take off. Yan mga kaibigan, napakalamig. Foggy. Diyan yung Mount Ogo, di makita. As of 10:27. Yeah. Napaka Pwedeng lamig. bukas na lang kuya. Kakain, katatapos lang din namin kumain. Ayan mga kaibigan, pauwi na kami. Pababa na kami, lakad muna. Nasa baba yung motor. Malamig. Napakalamig talaga. So cool. Basa, balik namin yung mga damit namin, sapatos. Medyas na basa. Yan yung inabot namin mga kamoto master. Saan? Tapos na kami. Galing kami doon. Yan kami galing. Yan yung community. Okay. Yan, nakakyat na tayo. Mga kasama natin, hirap na umakyat. Yan kaya dad. Ay no, may gasolina ata. Oh, gasolina kayo dyan. Yan, talagang kanya-kanyang diskarte. Grabe. Ilang meters pa lang kami sa pinagmulan. Yung iba nagbalikan na, doon na sila dadaan sa abot na Kayapa, tapos Alitaw, Santa Fe, Nueva Vizcaya, then Maliko, papunta sa Nicolas. Pero kami, tuloy-tuloy kami. Ayaw namin umatras. Yan o, atras na yung Enduro. Yan na yung tsura ng motor natin. Yan o, maraming putik. Yan. Yan o, baba kami na pero bubalik. Pero kahirap. Tingnan natin. Grabing dulas. Kasi itong mga motor namin dito talaga nakadesenyo sa ganito. Hindi naman namin nakalain na umuulan pala dito. Ipaklima rito eh. Yan.
Marcos ang nangyayari dito. Mer, delikado Mer. Ano? Nakikipaglaban kayo sa ano, putikan. Putik gaming dito. You know? I see. Gaming. Yan, kahit pa paano nalalampasan naman natin yung putik, pero talagang kanya-kanyang diskarte. Pira lang kami ng pira. Lamig pang lamig. Nanginginig kami sa lamig. Nasa taas yung mga kasama natin. Itsura ng motor. Dami. Ayan, silang, tuloy lang kami. Nasa 30 minutes na kami nagmumotor. Puting pagkakamali, bangin. Puting dulas. Maling liko. Pagka nadulas ka, tas maling liko, na ikaliwa mo, laglag. Ano? Tulungan lang kami. Kasi kung hindi talaga naulan, ay hindi kami aabot sa ganito. What's up? Ubusan ng lakas. Ubusan ng lakas. Parang okay sa talaga ko nito. Ubusan ng lakas. Doon po sa taas. Tukang sa ibaba. Napaka taas ng bangin na yan. Kailangan takas ng loob. Napakadulas. Grabing dulas ng daan na ito. Ito yung nakita kami pinakadulas eh. Nagtulak kami dyan kagabi. Okay. Kamuntik doon. Alis dyan, alis dyan, alis dyan. Liko dito. Alis ka, mabangga ka dyan unalit. Dapat binabaan nyo. Wala na. Nadali na naman na. Dali na nga kagabi. Wala na. Laging ikaw na lang yung nadadali mira. Yan mga kaibigan. After sa tinagal-tagal namin, yan, wala nang ulan dito, mainit na. Nandito na kami sa park. Pagka ganun, di ba? Pero doon banda, may ano na, may ulan na doon. Pero dito, approaching na kami sa uling. Yung mga motor namin, no. Itsura. Tapos nagmimerienda kami. Ito yung merienda namin. Baka. Cow. Karne. Karne ng baka. Yan o, nakakabit yan. Nakasako yan. Yung nakasako nasa likod. Cow. Ganito yan mga kaibigan. No? Cowboy style kami dito. Tapos papatuyo. Yan. Papatuyo ng mga damit. O, kita nyo yan. Alright. Kita-kita sa baba. Pababa na kami. Ayan mga kaibigan. No? Pansin nyo yung ganda ng klima rito. Yan. Approaching kami, ano to, part na to ng Itugon Benguet. Kanina kasi Kayapan, Nueva Vizcaya doon. Iba talaga yung klima nila doon eh. Tingnan mo, nandun oh, pati. So ito yan, Pangasinan na yan.
San Nicolas, Tayog, Balongaw, kahit Nueva Ecija, tanaw eh. Hanggang doon pa nga sa Araya to. Kita, ay sa Pampanga yan, no? Yun, no? Ayan mga kaibigan, nandito na tayo sa part na ito ng Uling. Yan mga kaibigan, yan din yung dadaanan natin. Siyempre paikot tayo doon. Papunta doon. Tapos baba doon. Hanggang sa papuntang San Nicolas. Uling proper tayo. Siguro to, di ako sure gaano eh. Sa Dalupirip. Sa kapayata siya ng Dalupirip. Ito Gulpinggit. Ayan, ang ganda ng lugar na ito. Napakaganda oh. Wow. See? Yan na yung Dalupirip proper. Dalupirip, ito Gulpinggit. Mga kasamahan oh. Yan yung sa Felix Mine. Felix Mine. Yan. Kitang kita. Uling. May mga community dito, mga bahayan yan. Gawa sa yero yung dingding. What's up? Mga kasama namin nagkaiwalay na kami. Nauna na sila. Diyan ako dadaan hanggang doon sa baba. Yan. Ang ganda. Napakaganda. Mount Pigingan. So, yung mga kasama natin nandun na. Maliit na yun. Dadaan pa tayo dyan. Kaibigan. Alog lang ulit yung video natin. Kahit one hot time. Doon sa taas. Yan. GoPro lang sana eh. Shout out pala sa mga naka Hero 4 Silver. Kung meron kayo ibinibenta, PM nyo po ako sa ating page. Sana ibigay nyo sa akin ng mas mura. Okay, yung walang issue sana. Kahit yung Hero 4, yun lang naman pangarap ko, Hero 4 Silver. Iniwan na tayo ng mga kasama ko kasi ayun na si kasama ko yan. And yan, balik-balik ko lang naman to eh. Again, shout out sa mga naka Hero 4. Kung gusto nyo ibenta yung Hero 4 Silver nyo, PM nyo po ako sa aking page DIY and Travel Master PH sa Facebook. O kaya just add me, Elizar Caldona. Napakagalaw. Pasensyahan nyo na. Yan yung daan. Yung mga dinadaanan natin. Kita yung mga puti na yan. Go! I'm expecting na maraming manonood sa video na ito. I'm so thankful kung sa mga part o sa part na ito ng video natin nakakarating ka na kaibigan. Siguro solid ka na talaga. Thank you for watching my video. Kung hanggang sa part na ito pinapanood mo, kahit na hindi stable yung mga video natin, yung kuha natin. Ayun paliko-liko lang yan. Again, huwag na akong i-bash please sa aking ginagawa. Nag-iingat naman. Kaya lang, yung jacket ko siguro tuyo na yun. Tuyo na yung mga pantalon ko eh. Yung ano na lang, sapatos ang hindi. Yan. Tapos yan, pababa na tayo, doon tayo. Napakababa niyan. Pababa lang talaga tayo ng pababa. Ayan na mga kaibigan, nakababa na tayo. Dito na naman tayo, kompleto pa rin. Siyempre may sasakay na. Yun, iniwan na niya yung motor dito. Doon sa kaibigan niya dyan. Okay, magdago ulit tayo. Doon na siguro ako sa baba mag-vlog mga kaibigan. At doon ko tatapusin yung video natin.
Thank you for watching, ano. Alright, so welcome to Lawigan Elementary School. Ayan guys, dito kami mga 1 hour na lang makakauwi na kami, makakarating na. Naglangis lang kami sa mga kadena kasi napakagaspang. Yan, nagsipaglangis. Yan mga kaibigan. So ayan guys, malapit na tayo. Yan yung nakikita nating ilog kanina papunta sa Nicolas, Pangasinan. Actually sa Nicolas, Pangasinan na ito. Then galing tayo doon sa likod niyan. Doon, napakalayo. So mga 45 minutes na lang, dire-diretso. Dating na tayo doon. Ayun guys, dito na tayo. Tawid na tayo, pabalik na. Ito yung traffic tinawilan natin. Tinagan nyo, Uncle? Yeah? Darwin Ortigiro. Yun. Sila yung sinakyan namin kahapon. Ayan, so ito na nga mga kaibigan, dito ko natatapusin yung video natin. Diyan tayo nag-start, Barangay Fianza. So dyan din tayo magtatapos. So thank you so much for watching. And yan na yung ating motor. Okay naman, napakadumi lang. Ilisan lang yan. And please hit that like button sa video natin kung nagustuhan nyo po ang video na ito. And muli po, humingi ko ng pahumanhin kung ang ating video ay magalaw. At maraming mga ano din, kung hindi man kanais-nais ang ilang mga clips ng ating video ay humihingi po ako ng pasensya sa inyo. So maraming salamat po, maraming salamat. And please subscribe to our YouTube channel and support to my other channel, Travel Master PH. Thank you so much mga kaibigan. Bye bye. This is your Moto Master PH at your service.